Ah uh, Si Mayor Alice Guo po uh, recently said categorically, she refuted na isa siyang sp spy or asset po ng China. And on top of that, she said na uh, she is Filipino and mahal po niya ang ating uh, bansang Pilipinas. Do you find her statements uh, believable or credible po? Well, uh, I find her statements not credible no? Uh, madali naman po magsabi na mahal mo yung sarili mong bansa eh. But the matter is what she's claiming is contrary to what uh, what is appearing in the documents. May mga records po na nakalagay doon yung citizenship niya is Chinese. No? And of course, the surrounding circumstances that uh, there was a late registration of her birth and uh, of course, Dobious din no yung uh, kanyang uh, pagkopo bilang uh, mayor ng Bamban Tarlac. So I guess the uh, office of the Solicitor General is in the right track wherein I guess uh, they're planning and studying to file a co warranto proce procedure no wherein to question the legitimacy of his of her um, being a mayor no uh, because the uh, co warranto basically is uh, By what authority does the person is occupying the seat? So titignan ho natin yung aspeto ng kanyang citizenship and of course yung involvement niya rin dito sa illegal na operasyon ng uh, pogo sa kanyang uh, lugar. So I guess uh, it's not credible and uh, I would say it's dubious, no? Uh, yung kanyang mga statements. To add lang, no? Wala naman po atang ang or ASET na mag-aamin, di ba? Uh, so, like what um, Congressman Jill said, um, the evidence could speak for itself. Um, and nakikita natin na uh, marami siyang hindi alam, di ba? Maraming hindi nasasagot and uh, very, hindi siya credible as a person in her statement. So, let's see kung anong mangyayari, ano pa ang mga mahahanap at makikita ng mga pieces of evidence. Um, but like I said, diba, simple lang, wala naman pong aamin na meron silang ginawang masama or isa silang asset or spia at the end of the day. Uh, just to add, sir, kasi nung nagkaroon uh, ng uh, Senate inquiry, uh, maraming natanong, di niya nasagot. By the time na sumagot siya, puro kwento na lang yung sinabi. I think more than kwento, she should show evidence of such na, you know, para paniwalaan siya. Yung katabi ko, isang magandang abogada, alam niya na dapat evidence, hindi kwento. Oh, eh doon sa amin sa tondo, may kasabihan, puro kwento, walang kwenta. Oh, kailangan magpakita ka ng ebidensya para mapaniwalaan ka ng ating bansa. So, uh, kung hindi po siya spy or asset, baka tourist. Ano? Baka po. So, uh, well, uh, I would like just to uh, comment about that issue because kung dito pa, kung dito nga po sa Kongreso, ay uh, meron pong procedure on granting Filipino citizenship, no? The uh, naturalization process. Ipinapasa po yan ng Kongreso. So, dito, mukhang dubious at questionable because of the late registration. So, kung yung nakikita ho natin dito, baka circumvention ito ng ating pong saligang batas at ng mga ad administrative process. So, a foreign individual can just conveniently uh, register her uh, birth late and uh, the uh, local civil registrar will issue a birth certificate and that will be properly recorded in the PSA and the, and the basis of that documents, he can ask and uh, applied for uh, issuance of the Philippine passport. So, for all intents and purposes, she or he is a Filipino citizen. So, na nakaka-alarma po ito, no? Na baka gawin itong mga modus or scheme ng ibang mga foreign individuals na gusto po na gumawa ng mga illegal activities dito sa ating bansa. Uh, ako, dagdagan ko lang ulit yung sinabi ng ating mga kasama dito. Itong si Mayor Alice Guo has been uh, identified to be uh, an associate of uh, two chinese two, two china men no na nahuli sa Singap singapore for money laundering so malaking uh, issue yun so dapat talagang masilip dahil unang-una -una, yung uh, Uh, nagiging modus kasi ng mga Chinese ngayon na kumukuha ng Filipino citizenship no doon sa tinasabing late registration hahanap sila ng local civil registrar karamihan dito ay sa probinsya magpapa sila ng uh, ng uh, certification that they were born in that barangay ganitong date at ang magtataka tayo dahil puro lahat sila late registration Lato sila pinanganak sa Comadrona. Wala hong pinanganak na hospital jan. So again, no, that's an alarming uh, information that we should all look into. Marami na hong issue tungkol sa fake uh, Filipino passports na nai-issue dito sa mga ito. Ah, uh, not, not fake, no. Authentic, original Filipino passports, pero spurious and dubious yung mga supporting documents that they submitted. Lalong-lalo na yung birth certificate. Lahat po yan, pinanganak, kumadrona, lahat po yan sa probinsya, lahat po yan ay late registration. So again, no, that's a cause for alarm. Uh, that's why dun sa investigation ni Congressman Paduano, isa yun sa usapin na sinisilip po natin.